Hi Bash! Welcome back to my channel. It's me, your friend again. Ang babaeng miyembro ng Pure Organic Association. Walang halong chemicals. It's me, Rhayn herself. Hello! Welcome back to my channel. So as you can see, meron akong kilay mga besh. Yung kilay na to besh, ito yung dapat yung gayahin. Kasi, alam mo yung pagsingilan na ng utang besh, yung kilay natin besh, nagtataray na. So yung mga mananingil besh, takot masingilin ka besh. Naglagay na ako ng moisturizer kanina, so magpa-foundation na tayo. Yung makeup look na gagawin natin is tatawagin natin Rose Gold Hello Makeup Look. O diba? So siya. So ngayon besh, magpa-foundation na tayo. So kung maganda naman yung skin mo, you don't need to put too much foundation. So kung confident naman kayo sa ano nyo, sa skin nyo, hindi nyo na kailangan ng masyadong makapal na foundation. Siguro konti lang. Takpan lang yung mga something wrong doon sa. Now, mag-a-apply tayo ng ating concealer dito sa ating under eye para matakpan yung mga eye bags. Then blend it out. Then maglalagay tayo ng ating contour. Yan, tama na yan, besh. Carry na yan. Charot. Siyempre, i-blend mo yan, besh. Blend mo yan ng maayos. You should blend it out. Blend mo ng maayos, besh. Yung look na to, besh, ilalabas lang natin yung tunay mong ganda, besh. And then, i-bake na natin sila using our loose powder. On our crease, ito yung i-add ko. And now we're going to add some concealer. And then mag-add ako ng moon dust. And of course, balik tayo ulit dito sa brown color.
And now, besh, it's time for the contour. And it's time for our blush on. Natin guys, ginawa ko siyang pouty lips. Kaya medyo malaki yung lips ko ngayon tingnan. And then mag-highlighter na po tayo. Yung highlighter ko kakamayin ko para ma-estimate ko yung tamang amount na ilalagay ko. Babalik po ako guys for the final look. And this is the final look mga besh. Meron ba kayong mga suggestions? Or meron kayong gustong imungkahi? Just comment down below mga besh. If you like this video, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng mga uploads ko. So, thank you so much. Bye!